A few moments later. Salamat po muli sa araw na ito na binigay mo sa amin, Lord, ang buhay ng kalakasan. Panginoon, ay patuloy na sa iyo ang kagagaling. Panginoon, sa araw na ito, open our hearts, Lord, our minds. Panginoon, para maintindihan namin ang bawat mga salita mo. Ang iyong banal na Espiritu, Lord, ang patuloy na mamula sa amin sa araw na ito. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Misa po. Amen. Ito po yung bali pang-apat at pang-lima sa 7 deadly sins. Nadala mo ba tayo makinig na salita ng Panginoon? Amen. Sloth and envy. Bago po natin pag-aralan, ano ba yung ibig sabihin ng sloth? Ano ba yung ibig sabihin ng envy? Gusto ko munang banggitin sa inyo yung tatlong kategory kung saan pumasok yung 7 deadly sins. Amen. Ito pong kategory na ito ay in perspective of love. Pag tinignan natin sa perspective ng love, ano ba? O saan ba pumapasok itong 7 deadly sins na ito sa tatlong kategory? Number one kong kategory ay love distorted. Sabihin nga po natin lahat, distorted. Distorted. Amen. Ano ba yung sabihin niya? Distorted. Ang distorted po ay sa Tagalog, namalungtot. Tama ba? Sabi ba doon ay altered from a true, natural, or normal state, shape, or condition. From normal, from natural, ay naiba. Nabalungtot o may nabago. Distorted. Ngayon, sa love distorted po, alin ba dyan sa 7 deadly sins ang pasok po dyan sa kategory na love distorted? Tingnan po natin, ang kategory o ang 7 deadly sins po na pasok dyan at yung pangatlo ay yung anger. Sa ibang salita po ay wrath. Tingnan po natin lahat, excessive. Amen. Pag sinabi po excessive ay sobra-sobra. Tama ba? Sobra-sobra. Meron lang kung nararapat, pero pag sinabing excessive, nasobra sa nararapat. Tama po. Sobra-sobra. Sabihin, nasobra yung pag-ibig. Ano yung love? Ano yung pumasok dyan? Greed. Natatakil yun na po yan. Excessive. Pangatlong kategory po ay ito yung nasa pagitan ng love. Ano po yun na? Distorted at love excessive. Yan po yung love defective. Ano ba yung sabi ng defective sa Tagalog po ay defectivo. May sira. Tama po. Ano? Defectivo, may sira. Sabi doon, imperfect in form, structure, or function. Yung love niya, nagkaroon na defective. Naging defectivo, nagkaroon ng sira. At iyan po yung unang topic natin ngayon. Nakapasok po dyan yung slow. Tingnan po natin. Ano? Bakit nga ba dyan? Ano po? Naglagay ako dyan. Ang sloth po ay galing sa Greek word na akedia o akid out loud. Walang pagmamahal. Kaya pala love defective. Ano po? Kaya pala may naging defective po, naging sira kasi akid out loud. Sabi ba doon, kawalan ng pag-aalaga o care. Siyempre naman po, pag walang care, walang po, ano yan, walang love. Kaya, absence of care or without love. Fear is laziness that comes from carelessness about the commands and priorities of God. Napakatinding kasalanan po pala niya. Yung sloth, bakit po? Akala natin pagiging tamad na, pero yung sloth, kawalan ng pag-ibig sa Diyos. Yan po ang ibig sabihin. Kaya naman po, makukonsider natin ang sloth o slothfulness as a sinful heart condition. Kaya kailangan ko matungkol sa mga warnings and dangers of slothfulness. Gusto niyo po ba malaman para makapag-ingat tayo sa mga warnings and dangers. Number one po, sabi dyan, the slothful person is never fulfilled. Sabi nga po natin lahat, never fulfilled. Never. Amen. Sabi po sa Proverbs chapter 13 verse 4, a sluggard's appetite is never filled, but the desires of the diligent are fully satisfied. Ito po, tingnan po natin. Kawikaan, o Proverbs chapter 24, verse 30 to 34. Sabi niya sa Tagalog, napadaan ako sa bukit at ubasan ng isang tamad at mangma. Ito'y puno ng matinig na damo at kumuho na ang bakot ito. Ang nakita ko'y pinag-isipan kong mabuti at may nakuha kong magandang aral. O hindi tulog, but a slothful person lacks prosperity. Isa po, pinapakita dito sa Proverbs na ito sa kawikaan. Na pag at isang tao, may mga nagtatrabaho po ba dito?
Alis na ako. Alis na ako po. At kaya ako siguro yung iba nagpunta dito para sa trabaho po, kapag hindi na nagagampanan yung duties and responsibilities, anong tango ba sa tingin ang mayayari? Eh baka po, mapaalis, ano? Mapatanggal sa Lord. Wala. Sabi nga, ang church o ang iglesia ay parang isang katawan. Maraming parts, may maraming nakakalihanan yung function, responsibilities. At kapag meron hindi umilos doon, mapapabayaan. Please. Sabi dyan sa Proverbs chapter 12, verse 24, diligent hands will rule, but laziness ends in forced labor. Lahat ng nagsusumikap, sila po yung mas malaki o mas mataas yung chance na pamahalain sa matataas na posisyon. Posisyon na haharap. In zeal, be fervent in spirit, serve the Lord. Number one, be diligent, sabi niya. Serve the Lord with all your heart. Sabi nga po natin lahat, be diligent. Be diligent. Amen. Magpakasipag na. Magpakasipag. Isang dahilan. Ang ugat po ng slothfulness na po. And we desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope. Until ano, inulit po kanina, be diligent. Ito naman is diligence. Bakit inulit ang pagiging kailangan magpakasipag? Para makasal natin yung full assurance. Sabi ko, yung inaasam natin na pag-asa na mula sa ating Diyos, kailangan natin magpakasipag. At sabi nito, pananalig at pagtitiis ko, faith and patience. Bakit po? To inherit the promises of God. May mga of power and love and self-control. Number three, human master. Amen. Sabi sa number 4, work at it with all your heart as working for the Lord. Yes. Inaagaw, inanakaw niya yung kasiyahan, yung excitement, yung saya natin sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya kailangan natin i-overcome. Ano? Diligent. Be diligent. Kasibagan, kasibasigan sa paglilingkod sa Panginoon. Palapakyan po natin, Lord. Thank you.